Lumabas! Yun o, yun! Dito si Kois TV ulit. Ayun, namas natin to. Yan, shoutout sa mga vloggers, sa mga subscriber natin. Nandito ngayon, oh. Kamamaw. Happy Man. Si Happy Man. Thank you, God bless you lang. Si Aro Philip. Yan. Boyet. Buyit ang tawag nila. Si ang kababayan ko, saka si Kamamaw. Ayan, oh. Oh, yan. Sa lahat ng mamaw, yun ang gwapo. Yan, shoutout muna. So, shoutout kayo, no? Yeah. Kay David YT. Yan. Kay Meds, Ito, ko lang ngayon na natin. Meds 11-11. 1111. Kay Sinino? Dandan TV. Kay Hero. Malyari. Malyari, Ace Spidey, Christian Ziki, Bautista, Broodma YT, kay Gagam Girl, kay Christian Rosa, tsaka si ano to tayo? Jake, Si Joyce Mio. Joyce Mio. Yan, Joyce Mio. Yan. Kay ano rin, kay Jonalyn Lee, Jonas Magallanes, Gagampino. Ayun, si Jonalyn. Sabi na nga tayo nila, gusto daw nila kayo makalaro eh. Oh, hindi. Ano gusto nila? Jacket, Papuntayin jacket po, natin pitik dito. bulag. Wala naman eh, tinatanong ko sa ako kung Maraming samon si tatay ngayon. Ayan, puro salmon ha. Salmon versus Normal na normal na pan-derby. gagamba. Gagamba, ito yung akin, salmon. Ayan, no. Ugod-ugod siya. Sa akin, no, normal. Pero luma na naman to. Ayan, sige, bitawan na natin, Kois, para malaman na. Para mo na natin. Ugod-ugod siya eh, baka masaputan lang siya. Tingnan natin, salmon naman siya eh. Ayan na. Oh, lumabang ka salmon, Uy, lumaban, uy. Wala talaga dyan. Palaglag yung salmon. Palaglag. Pero pag kumagat yan, lintik naman. Yan. Aba, ano na lang siya, sinisipa-sipa lang. Mukhang hindi man laman ng maayos. Mag-ano. Makipagsakmalan ka, sabon ka eh. Oh! Kantulak lang talaga. Aba. Labasan niya ng isa patay. Pag di lumaban. Labas natin yung isa niyan. Yung mas malupit. Oo. Napagod yung gagamba ko. Ayun na! Wala. Wala talaga. Labasan natin ng isa tayo. Labas na isa. Tumakamba, pinalitan ko yung brown. Itim na siya ngayon. Usually nakikita ko yung si Gagambino, Yan. si Kadagit, o yung kasi may kay... Oo. Saka si... Ayan na. Ayun na. Ba't yun sa akin? Saka si ano... Lumaban sa sabon. Lumaban! Uy! Grabe mo na kumal! Si ano, Jezebel. Hindi pa nasaktan yung kay Kois. Kasapi. Kasapi! Yun. Pumalag. Hindi lang maano. Okay yun, hindi mo na kailangan lagyan ng Isa pa. divisionin. Saan kayo nauwi ng ganyan ng mga ganyan lalaki mo rin? Sa puso mo. Sa puso mo. Di ba sa puso? Sayang. Hihina ako eh. Sa basik lang ako. Kamandalo yung ako. Nakita ko siya gabi. Daling araw, alas 2. Yan na. Magandang laban to. Api man, magandang laban to. Ayan na. Nagtatansyahan Lumalaban pa siya. sila. Lumalaban pa yung sa'yo. Nagtatansyahan sila. Lumalaban pa sa'yo. Lumaban na sa'yo. Grabe yun, sinaputan na yun sa atin. Ano bang... Hindi niya mahuli, ano? Medyo malaki rin. May kalaki yun. Yung si Aaron, alam ko. Ano yung sa Facebook, no? Hindi, sa'yo. Hindi niya mahuli. Nabingkong yata yung akin, ha? Subscribes na ako eh. Ano? Oo na. Wala pa, hindi pa nasaktan to. Agatan din yata yung samon. Hindi pa nasaktan. Oo, nanghina yung akin. Kulang ng paa yan eh. Pito lang eh. Sayang. Pito lang pa niyan. Nangina rin yung kay tatay, yung mga kagagamba. Wala, umihina na, oh. Ang bilis pa pala. Hindi, yan ako lahat. Oo. Mabilis tumakbo ngayon, ah. Takot mo. Hindi ko dito eh. Kung para maano mo. Pagharapin ulit. Orat ulit. Ito para mas mabilis. Lumayo Wala ba pa. sila? Hindi ko pa Oh, talikuran mo na. Oo naman, lahat naman. Wala problema yun. Talikuran mo na. Ina. Kaibigan niya ako. Yun!
Wala Hindi kaya, hindi kaya. Kala talaga. Yung iba, yung iba. Meron. Yung iba naman. Si Coach naman na magpapalit. Oo. Wala nasasaktan, wala nakakagat, makakagamba. Tapos sabay ano. Kagating ko kaya ito. Ay, hindi makagat. Ito tayo yung Ayan, pwede pangalawa mo. natin. Ayan. Ay, pangalawang labas din ni Kuito. Ayan. Mukhang lalaw. Ito yung ano, itong mga ganitong mga maglalaban Lalawan tayo, eh. no? Oo, malagkit ang galaw. Wala, Malagkit. Lagyan sa likod. Yan. Yan. Patalikor na natin yan. Samon naman eh. Makapal naman balat niya eh. Yan, lalaban yun sa'yo. Laban. Lumabon! Tigan siya! Oh, grabe! Tumakbo. Inindahan niya. Nasaktan yung sa'yo ah. Yung pagbitaw ng gano'n. Oh, Sabay. Ano, dapat sabay kayo. Huwag ka Sabay dapat. lumalaban talaga yun sa'yo. Oh. Oo, huwag ka ma... Di lang talaga niya kaya sa haba. Ay, Pag haba una niya, dapat sabay kayo. Ah, tulala na yung akin. Pero pag Nakagat yung Nakakagat din eh. awatin mo. Oh, ihiwalay na yung katawan sa ulo. Pagbitaw ng gano'n. Patay yung akin. Sa akin, Gumagalaw sa kanya. Mahina siya sa binom, ano? Opo. Oh, Ayun ayun. na, sasaputan na siya. Ala, nakagat yung panon sa'yo. Ayun na, sinasaputan na siya. Oh, Ayun na. Kasi kung kalaban niya pag tulog. Balikan mo. wala na. Nakanganga na lang yung akin, Kung oh. gulat, malaki. Ang lakas ang binom nitong sa'yo. Nalintikan na. Oh, wala na, oh. Isang ano lang. Oh, sige pa, lapitan mo na niya. Bibilutan na niya yan. Wala na, nakaangkla na lang siya, oh. Kaya nga po eh. Wala na. Agatin na lang yan. Wala na, oh. Kumano, ang layo ng pitak mo sa awatin mo. Agatin Wala na lang. oh. Nakaabang mo yun. Pwede ka lang Sige. na gano'n sabi. Ayun na, sinaputan na. Sinaputan ng buhay. Oh, ituloy mo. Ituloy mo. Tuloy. Ay, ituloy mo. Pero maganda ng laban, oh. Ituloy mo. Wala mag-isa dyan ah. Ituloy mo. Ituloy mo. Yan na. Ayaw Patay din. na yung samon ko. Dalo? Baka pipin. Wala na. Sa taas. Oh. Para pag... Nangihina siya, nakagatan ng todo. Lahat, yun. All. Wala. Buhay pa ata to. Buhay pa ito, kaya lang tulala eh. Lalabasan niyo pa to tayo. Labasan pa yung isa niya, yung mas Pagka maliit. natalo, Ito. paglalabas ng bago. Hindi ko ba siya nano? Ito, mas maliit. Yan. Nasa presyo ko. Yan. Sigurado ito. Ito, lamong ito. Oo, mukhang malakas pa eh, oh. Oh, maliit yung akin. Sapot. Yan. Ba? Matik yun. Sige, balikan mo. Ano mo na siya ito? Agatin yan sa likod. Ayan. Oh, sige. Kasi para lahat Alanganin, ng no? business niya, Pumunta siya sa kabila. Yan. manot pa siya. Oh, tumakbo siya. Tumakbo. Oh, sumasabot. Sumasabot. Saputan niya ng buhay. Ang kapal ng mukha nitong derby na to. Nananapot ng samon ng buhay. Ano siya? Kasi Ayan. Magarap na kayo. Yan na. Op. yan, pakainin mo muna. Masanti ka. Hangin kasi kaya nag-ano eh. Konti lang. Tayo Ito, muna. pala Tayo muna. Tension. Wala, may bandera na, oh. Oo nga po eh. Nakakain siya. Yan. Oh! Bagong kain yan. Hindi nagkaroon pa. Ayaw. Yan. Ba? Abulin mo. Kita mo, diba? Abulin mo. Bukas hindi na pakakainin to. Oh, pagulong-gulong. Malaki kasi yung tatamaan din. Nirin niya kayo, mahaba yun Isang sa'yo beses eh. na ngayong gabi. Ito, bibing-bibi ito eh. Oo nga po eh. Samon ito magamba pero bibing-bibi siya. Tulugan ko. Ang daming saman na bata ni tatay dito. Oh, ang dahil kong baby samon. Pang content yan eh. O, pwede mo nang lagyan. Oh, Binabangga lang siya. Lumalaban din. Sige, labanan mo. Oh, grabe! Ayun, habol niya na. Sinundan. Ayaw na maglaba yung sayo. Oh, yun. Oh. Lagyan mo ng pondo. Ayan, sino? Nako, nalaglag, nauna ulo. Nagpagulong-gulong. Nahihilo siya. Nahihilo. Nauna ulo eh. Nahihilo. Lumagulo. Nahilo nga ayo. Oo, nagtambling-tambling. Ayan, agatin mo na. Palitan ko kaya tayo. Ayaw. Palitan mo ulit yan. Natin Okay. Wala na to. Yan. Madami Rico. laban. Oh, yan, nangagat na. Oh, sira ulo. Pero pata, Oh, sige, pero pata. Oh, yan, nangagat ka. Nangagat eh. Nangagat ka. Sige, balik Pinagat mo. ako eh. Balik mo. Salbahe ka. Nagkagamba lang. Nangagat ka. Dito ko lagay. Naku, pinakain na. Boy, hindi sila tumatakaran eh. Oh, ayaw pa rin. Ay, si Kasakmal pala yun eh. Shout out kay Kasakmal ha. Dumating na, karating lang. Ito ka? Dito rin pala si Andyan na Ewan. si Ewat, kabalat oh. Ayan.
Idol? Shoutout sa inyo, mga kagamba, mga ka-vlogger. Mga gwapo, ayan. Nagdatingan na, oh. Ayan. Oh. Ay, mga kagamba. Nagdatingan na yung mga bida dito sa channel. Yun. Iya. Wala na tato tayo. Ayaw na magano. Ayaw mag-aglapit eh. Oo. Lapit kayong dalawa. Ayaw. Lagi na lang gano'n. Champion kami. Lagi na lang gano'n. Ayan Palitan mo yan. natin, Nakagat tay. kanina tapos ayaw. Pindutin mo na dyan para may notification siya. Maliit lang Lagi, din yung isa yung hindi naka-notify eh. Tinito na nga eh. Yun o, yun o. Yun o. Yun o. Ba, nanak mo. Nanak mo yung kay Koy. Anak mo si Puto. Sakto lang yung sa amon na yan. No? Daming makakalaban, ano? Daming match. Kung okay, Ayun o. pindutin mo na rin. Umaalog yung stick. Oo. Ayaw kumidot ikaw na. Hindi niya kaya. Makapal si Samon. Yan. Oo, nanak ko. Natin ngayon para Oh. Yun o, yun o. Hindi talaga kaya bigay. Yan naman si Ewan Kapala natin. Wala na no. Bisinundan. Oh, Sige na sa likod. biningwit. Piningwit siya sa likod. Ewan Kapala. Inaagat na Ilang tayo. beses nag-champion Oo, dito salba ito. sa... Tapang yan eh. Oo. Malaban niya Hindi mo basta mahuli. Ito putol na to. Oo, huli mo. Lumalaban. Yung kung gusto mo yung devil load, ay yung... Wala. Oh. Isig load? Last tayo. Salas. Yung isig load. Pag wala, tigil na natin. Tigil na natin to. Kalukuhan na to. Ito dalawa. Ito yung sa kanya. Oh, ayaw pang... Doon na natin ba na? Maganda. Yan, thank you. Yun, wala na talaga. I-notify na rin natin. Isa pa, para si, sa- Last. Ewan kabalat. Masya. Gagam Choy, Kasakmal. Tapos, Sakmal. si Idol kasapi. Wala na. Ayaw na. Yan, may notification tayo lang sa kanya. Coach TV, pindutin mo na rin dyan. Napindot na kay Coach TV. Pindot na po tayo. Napindot na. Ang galing happy man talaga. Oo, marketing. Ang dami mapapanood si Aaron yan. Bawat upload namin, makakalimbang cellphone niya. Wow. 20K pala laban namin yung bago. Nakano ka pala yun. Baby sa Buti sa inyo. Wala na to. Tigil na natin to. Maraming kalukuhan na to. 11 minutes na, magta-12 na. Isa na lang. Isa na lang. Luloko tayo ng dalawa na to eh. Nakita ko si Aaron. Subo ko yan eh, mga Tagalog eh. Nakita ko siya, sabi ko ba yun? Wala talaga. Tigil na. So yun, mga kagamba. Nakailang laban kami. Nakailang laban kami ni Coach TV. Ilang gagamba lang pero marami. So, yun lang. May shoutout pa ba tayo? Wala. Ikaw. Shoutout nga po pala sa lahat ng mga sumusuportang tunay dyan. Sila G Hunter, si Kalason, Daxon TV, ayan. Sila Gab, si Alas, si Gagambino, Kanegro, Kakamba, tsaka Gagambox. Si Alas doon pa? Si Gabs, wala Si na? Gabs, hindi na po masyado nag-upload. Busy sa sa bagong trabaho tayo. Kahit paminsan-minsan lang sana siya. Oo nga po. Kayo tayo, meron pang shoutout? Sige, hanggang doon na lang. Hanggang doon na mga kagamba. Hanggang sa muling pag-upload. Kung hindi pa kayo subscriber, pindutin na lang po yung mag-subscribe na lang po kayo. Tapos pindutin yung notification bell para may updated kayo sa lahat ng mga upload ko. Tapos yung naman mga dati ng mga subscriber, welcome to my channel. Yun lang po. Maraming salamat.